Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up! Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. And this video, I will also upload this to my Facebook page. Kaya doble kayod tayo ngayon. Andito pa rin tayo guys sa Kim Fai Backpackers Hostel. Andito si Nafai and Denmark. Fai! Hello! And ni Denmark Den. ando. Hello. Follow niyo po ang kanilang Facebook page, Faisal Sali at Denmark Official. Yeah. At saka mga kalasan, please pakisupport na din po kay Aya Habib. Like and follow his page mga kalasan. Marami po kami kakainin mamaya kaya handa po kayo mga kalasan. Yay! Yay! Pakain na ka mo. Bili mo na chicken and rice. Ito sila rice. Bili po kami ng kain natin later. And mamaya tambay tayo dyan sa labas. Aya Habib, tambay tayo ha. Okay. Ginawa nila akong bantay muna dito sa kwarto kasi baka mawala yung milyones namin. Bye! Balik ka mo kamaya. Buong na talaga. Guys, mag-lunch muna kami. Andyan si Den, kumakain. Hello, Pai. Katatapos lang niya mag-review ng ano yung food, Pai? Chicken Pit Out! Mga kalasan, sobrang sarap ng Chicken Pit Out. Wow! So, ngayon, titikman na ni Aya Habib. Aya Habib, Yun pa guys, si Pai nag-edit yung video niya. ay wow! Guys, kumakain pa kami ng lunch. Andito si Denmark Official. I-follow niyo po ang kanyang... Ano ito ba? Ang page po. I-follow niyo po ang kanyang Facebook page. May official. Paisa gumawa. Yeah, di ba? Dito muna kami sa sofa, mag-relax. Yeah. So guys, thank you so much for always supporting my YouTube channel, and please don't forget to like and follow my Facebook page. Thank you so much for watching. Bye-bye.